What's up mga ka-Investa? Yung weather ngayon medyo napaka-gloomy, ulan ng ulan, traffic rin. Hopefully safe kayo in your homes right now. In today's video, we're gonna discuss how to make more than 20% in just a few days, less than a month, which significant na to dahil ano bang bigay ng bangko sa atin? Less than 1%. Ano bang bigay ng mga mutual funds sa atin, 'di ba? Sa kada taon 10 to 20%. So by identifying trades that consistently can give you more than 20% rewards, tapos ulit-ulitin mo lang over the span of 1 year, significant na yan. So yan yung isang estilo ko kung paano ko rin napalaki yung portfolio ko. So yung mga trades na 10% mahigit, ay 20% mahigit, nag-accumulate siya sa portfolio ko. So ngayon, bago ang lahat, marahil marami nagtatanong sa inyo, kailan na babalik si Investagrams? So araw-araw namin nilalakad yan kung alam nyo lang yung pinagdadaanan namin. So napaka-challenging talaga. Pero meron kaming balita na hopefully next week sana okay na ang lahat. And once we get the go signal, we can announce the full details kung bakit nga ba kailangan natin mag-down at kung bakit kailangan natin pagdaanan yung tamang proseso. Kasi baliwala maging website, 'di ba? Kung di mo naman sinusunod yung tamang regulation. So yan yung mga ikikwento namin sa inyo sa mga susunod na kabanata. Hopefully next week makabalik na tayo. Pero sure ball yan, tutuloy natin yung Investagrams Trading Cup. And speaking of the Investa Cup, yung premyo natin ngayon nasa 622 na. Nung nagsimula tayo last video, nasa 669 lang to. Ngayon, 622,000 and pataas ng pataas pa. Ngayon, kung nakasali ka na, pwede ka mag-refer ng mga kaibigan mo dito. So, kada kaibigan na ma-invite mo, makakuha ka ng 50 pesos dito sa Investa wallet mo. Tapos, pag nanalo yung tropa mo, kunyari, nanalo sila ng 300,000, 10% nun, makukuha mo rin, may bonus ka. So, 300,000 yung kaibigan mo, mananalo ka ng 30K. So, paano ba mag-share dito sa referral link? Kunin mo lang tong referral link mo dito, yan. Pwede mo makopy. Or pwede mo rin i-share via Facebook. Click mo lang dito. Ayan. So, kung may mga kaibigan kang gusto matuto ng stock market, meron tayong more than 300 pages na modules, kompleto, fundamental, technicals na kasama dito. Or kung may mga tropa kang magagaling o maangas sa trading, yayain mo na para magkaalaman. Ngayon, so, diretso tayo dun sa trade discussion natin. So, ano ba yung trade na i-discuss ko? So, this is food. Ayan. So, si food. Kung fina-follow nyo ako sa imbang klase, mga 1 month ago, pinost ko na yan eh. Sabi ko, buying chibog. Diba? O yan, di tayo madamot. Pinapamigay natin yung mga clues. Ngayon, ano ba nangyari sa trade ko dito? So, spatan natin. So, here's the trade record on food. Average price 60 cents, 60.68. Kinulang. Pero okay na rin. Tapos, market price nung nag-screenshot ako 77. Pero umabot pa yan 81, 82 yata. So, 25% gain. So, ngayon papakita ko yung execution nito. Paano ko ba siya nakuha? So, una sa lahat, naobserbahan ko rin ano ba nangyari sa kumpanya. Parang nag-away-away yata yung shareholders nito. Pero pag tinignan mo yung fundamentals niya, ayan. Hindi ako hardcore fundamentalist, pero parang kung hindi ako nagkakamali, parang first time nito nagkaroon ng significant na income. Ayun, yung mga dati niyang income, puro 193,000, 150K dollars. Dollars yung earnings nito ni food. Tapos pag tinignan mo, biglang dito, boom, 1.56 million na, 100% increase. Tapos Q1 ng 2018, increase ulit. So parang nagigising yung kumpanya, di ba? And pag tinignan mo, ano ba itsura ni food? Nanggaling sa 135. So nung inobserbahan ko yung galawan niya, bakit ko siya unang binili? Simple lang, sa 60 cents. Teka, palitan ko lang yung kulay ng kahon. So yung paborito natin, pinaka-basic. Ito yung inuulit-ulit ko sa mga tao. Di mo kailangan ng sobrang complex na sistema
para lang kumita sa market. Kumbaga kung naiintindihan mo yung core at na-master mo talaga yung price action, support resistance, kaya mo nang gumawa ng successful trades. So ito, nag-accumulate ako dito, 55 to 60 yan. Nagbibid-bid na ako dyan. So yun, syempre, dahil illiquid to si food, hindi isang birahan yung order ko. So maraming tranches yan. Hindi ko na maano sa inyo. Pero yun yung average ko, 60. Tapos nung nakita kong, so una, ang tawag dito buy on support lang. Ayun, no? Bumili lang tayo dun sa parang baseline range ni food. Papalitan ko lang yung kulay nitong mga lakas ng bagyo, no? Ayan, so yung range ni food nasa 55 to 60. Kaya dito, namili-mili na ako. So accumulate lang. So anong diskarte ko dito? Kung namimili, kung ano, yung thesis ko dito, yung ideya ko is kung magbo-bottom na talaga si food, dapat hindi na siya mag-below 52. Mag-close sa 52 or 50. So yan. So kung bumibili ako sa 55, 60 ganyan, kapag nag-below 55 yan, tapos nag-below 52, medyo mag-iingat na ako sa ganun. So may protection siya, bottom picking, pero may protection ako. Pero yun, nung tumama siya, nung nakita ko na eto, yan, 65, nag-breakout. Diba? So alam ko na uy, medyo gising na to ah. So purely support and resistance lang to. So yung support level, ito yung tinatrack mo yung baseline ng stock eh. Ito yung level na parang hinuhold niya na yung ground niya. Di na siya bumabagsak. Ibig sabihin may demand siya sa level na yan. Kasi yung resistance naman, ito lang yung previous high ng stock. So makikita mo, teka lang ah. Ito. Yan, makikita mo yung resistance niya nasa 65, 67. So alam ko na pag nag-break, kung malakas talaga to, maaaring lumampas to 65 tapos magigising. So yun nga, tumama yung entry natin. Tapos may protection naman tayo. So yung upside ko na nakuha is, ayan, sa screenshot, teka lang, naglo-load lang. So sa mga 0.77, ayan, parang ano yan eh, nasa, yun nga, 25%. Pero may commissions pa yan. So 26% pero bawasan mo ng commission. So 25% something. So ngayon, paano ko siya binenta, 'di ba? Paano mo malaman yung selling? Ganun rin. So simplicity talaga, papanindigan natin. So ito yung, kung makikita nyo rin yung charting video namin before, ito yung dating support ni food. Oh. Kunyari, tanggalin mo yung bottoming niya sa 60. Ito yung dating support niya, nasa 80 cents. Kita, 'di ba? Tapos, yung mga dating support, kapag nag-breakdown ng isang stock, nagiging resistance yan. Ayan. Basic na basic. Tapos yun, so nung inobserbahan ko sa 80 cents, uy, parang di na tumutuloy to medyo nahirapan na. Or parang wala pa siya ng atensyon ng merkado. So nung bumagsak nung hindi niya na-sustain yung 80 cents, ayan, na-break yung minor trend line, nagbawas na ako ng food. 'Di ba? So 77, pagka-break ng 80, 77 pababa, binuhusan ko na. Binenta ko na yung food ko. So good enough trade, 20% plus. Anong holding period natin dito? Yan yung gusto tanungin ng mga tao eh. So mula saan ba ako namili? Siguro dito, basta dito banda. Mga June. Holding period, ayan, parang one month, less than 1 month. Ganyan. So yung diskarte, yung sa akin kasi, kung gusto mo mag-ipon ng mas maraming shares, 'di ba? Dadahan-dahanin mo 'yan. So ayaw mo umakyat agad yung stock. Yung iba kasi gusto nila, gusto ko shortest amount of time, biggest amount of money. Pero kung nag-iipon ka ng maraming shares, bakit mo gustuhin lumipad yung stock? Kasi in reality, hindi mo mabibili yung ganung karaming shares kapag umakyat agad 'yan, 'di ba? So 'yan yung mga factors na kaya okay lang 'yun. Na kumbaga yung stock tahimik lang muna. Doon ka makakapuro eh. Or unless na lang high volume, binanatan mo agad, buy up, pwede rin. So yan, that's our trade for this video. Yan, 25%, less than 1 month, not bad. So assuming makahuli ka ng mga ganito na 10 o 20 sa isang taon, tapos
allocate mo 20% ng portfolio mo, ulit-ulitin mo lang, 'di ba? Talo mo na kaagad yung bangko, talo mo na yung mga mutual funds. And ito rin, guys, to prove the point, yung ginamit kong strategy dito, basic na basic, 'di ba? Makikita nyo, support resistance lang, price action. So wala yan sa wala yan sa paramihan ng indicators, komplikaduhan ng estilo. It's the market is all about supply and demand and how you execute as a trader. Execution talaga yan. Kumbaga, pagalingan ng psychological control sa sarili, and kung paano mo binabalance yung risk mo, and kung gaano mo na-utilize yung mga full moves ng isang stock. Alright, so ngayon si food nasa 75, expect ko ranging lang yan. So hopefully dito sa 70 mag-hold lang siya. Tapos saka natin tingnan kung magre-retest siya sa 80. So obserbahan natin yan. Pero sa ngayon sideways lang muna to si food. Alright, so that's our video for today. Hopefully may natutunan kayo. So ngayon, kung nagugustuhan niyo yung content namin sa Investagrams, maraming salamat. Pwede kayong mag-subscribe sa YouTube namin and sa Facebook page, or share nyo sa mga tropa nyo. Thank you guys. Salamat sa Investa community. Kita-kits tayo soon. Meron pala kaming i-announce na exciting paparating. So lahat ng Investagrams users, so hang on lang kayo ah. Meron tayong paparating na announcement. So next week tignan natin. So thank you once again for watching the video.